Ana? Ano? Good morning. Masarap ang tulog ko. Oo, lamig-lamig na ako sa loob ng kwarto eh. Si Melissa? Ho? Nandun yung sa loob ng kwarto eh, natutulog pa. Medyo, hindi ko nga ho alam kung ano nangyari sa kanya kagabi. Medyo tulala. Nauna na ho ako natulog sa kanya eh. Kung gusto niyo, gigisingin ko. Wag na. Mauna ka na mag-isa. Oh, Tita Bertero, hindi pa kayo kumain. Sige, mamaya na. Yo makes a famous watermelon dish and puts something special in it, which she Ana. believes is a secret ingredient. After devouring the food, Gaano ka bigat ang pagkakaibigan niyo ni Melissa? Ay, ako, para naman kami magkapatid. Actually nga ho, minsan ho sa dormitoryo. Minsan talagang magkatabi pa ho kami natutulog sa higaan. Talagang ho, close na close kami. Di, siguro nagkakatapatan kayo ng mga sikreto niyo. Aba, oo. Yung mga sikreto niyo ho, sinasabi niya sa akin. Yung mga sikreto ko, sinasabi ko rin ho sa kanya. Hindi naman po kasi kami naglilihiman eh. Bakit po? Ano ba talaga ang relasyon ni Melissa kay Bibo?